What's up mga dudes? Welcome to What's up mga mananap? What's up? What's up? What's up? What's up mga dudes? So we're going to Carmel Waters. So naimutan kini sa may Tasa naimutan ni Jano? Linabo, Balay City. Yay! So padulong dito ro mahigala. So musta man imong experience karon Jano? So, diri sa Balay. Akong lantaw sa kuan mga nindot gyud siya. Hindi kasi among aton guys. Na sila kuan diri guys, na sila habit house nga under construction pa ni siya. Ako ipakita sa inyo karon. Tumulang taon kung unsa ka nindot daw diri sa Carmel Waters. Naay mga mo mga friends. Muna siya si Miss Bongkayaw. And then si Miss Bakbak. Guys. So tara. Balik rin. So kita pa mga igala sa muang area, makasa dapat mga lasang baslak ani. Kung saan nga balik naman mo afford rin 100. So ilang entrance rin is 40 pesos. Magpili mo kung sa package ba 250, banig 100. Pakapila na lang tayo nag-unlan ko ina. Wala. So among nakita sa picture mga higala, bugas. Lingkod rin. So naka-extra ni mo dyan sa Carmel Waters. Mauna kapag tagani ko na ko. Wow, lingkod kaya lang area of overlooking sad. Magyan at expect the real. So guys, diri sa Carmel Waters guys. So murag doon gyapon sila sa monastery. So mga pila lang sa kami ni Bayon gikan diri kung wangay mo. So ato nang i-picture daw lang mga food sa bay kalimutan.